Hello mga bro, magandang araw sa inyo. Ito may gagawin tayo ngayon. Magpapalit muna tayo ng battery ng cellphone kasi wala, matumal eh. Matumal yung repair, ayan. Yung dalawang amplifier tsaka ito. Yan. So ngayon, ito iPhone, dalawang iPhone yung papalitan natin ng battery. Ito, battery ng iPhone 6. Ito yung iPhone 6. Ito siya. Actually unang dumating to iPhone 6, tapos yung na-order na may-ari na battery ito iPhone 6s. So hindi siya match. Buti na lang may customer din na nagpa-order ng battery. Yung cellphone niya is iPhone 6s. Ito. So ayan, nagamit ko siya. So gagamitin ko to, yung para dito na battery, gagamitin ko dito sa iPhone 6s. Tas ito, panibagong battery, kararating lang. So sabay ko nang gagawin to, itong dalawang to. So tara, samahan niyo ako mga bro.